Handa na ang simbahang Katolika sa pagsisimula ng simbang gabi mamaya at Misa de Gallo na isasagawa naman bukas ng madaling araw. Makibalita tayo live kay King Guevara. King! CJ, puspusan na ang paghahanda ng mga simbahan para sa simbang gabi na magaganap nga mamaya. Inilabas ng mga residente ng Mangaldan, Pangasinan ang kanilang mga Belen upang mabasbasan. Maaga ring nagabang si Lola Dolores para mabasbasan ang kanilang Belen. Dati-dati din natin ginagawa to. Dahil sa pandemic, hindi makaano. Ipabiblisan namin para maganda ang coming ng Jesus Christ to celebrate the Christmas. Nag-ikot ngayong araw sa iba't ibang barangay ang ilang pari ng simbahang Katolika upang bendisyonan ang mga Belen na bahagi ng pagsisimula ng simbang gabi. Nais iparamdam ng simbahang Katolika na sa kabila ng pandemya, buhay na buhay pa rin ang diwa ng Pasko. Sa Manawag, Pangasinan, handa na ang Minor Basilica of Our Lady of the Most Holy Rosary of Manawag sa pagsisimula ng Misa de Gallo. Meron po tayong mga online masses at tinatawag nating spiritual communion, no? Dahil po tayo nag-aalala at nais nating pangalagaan ang inyong kalusugan, maaari po kayong sumubaybay sa mga banal na misa sa pamagitan po ng live streaming. Payo ng simbahang Katolika sa mga dadalo sa misa na sumunod sa ipinapatupad na health and safety protocols. Bukod sa simbahan, meron din online mass o live streaming ng banal na misa. CJ, pinayuhan ng simbahang Katolika ang mga senior citizen at menor de edad na wag na muna nga magpunta ng simbahan at manood na lamang ng mga live streaming na misa nang sa ganun nga ay masunod ang health and safety protocols. Sa Manawag Church, limitado lamang sa 50% capacity ang maaaring magpunta sa simbahan. Samantala CJ, narito ang schedule ng mga misa sa ilang simbahan. Magsisimula ang misa sa St. John the Evangelist Cathedral mamayang alas 6 ng gabi at susundan ito ng isa pang misa mamayang 7:30 p.m. At bukas ng 4 a.m. naman magsisimula ang Misa de Gallo dito sa lungsod. Sa St. Peter and Paul Parish Church naman ay magsisimula ang misa na mamayang alas 6 ng gabi at 4:30 a.m. naman bukas ang Misa de Gallo. Samantala sa St. Thomas Aquinas Parish Church naman ay magsisimula ng 6:30 p.m. mamaya at bukas naman ng 4:30 a.m. ang kanilang Misa de Gallo. At sa Manawag Church ay 6:30 p.m. at bukas naman ng 4:30 ng madaling araw ang kanilang Misa de Gallo. CJ. Maraming salamat, King Guevara. Magkakaroon din po ng simbang gabi online ang GMA Regional TV simula bukas December 16 hanggang December 24. Magsisimula ang live streaming alas 5 ng madaling araw sa www.gmaregionaltv.com at sa GMA Regional TV YouTube channel. Ang simbang gabi online ng GMA Regional TV ay magmumula sa San Sebastian Cathedral sa Tarlac City. Mga kapuso, sama-sama tayo manood at makiisa sa banal na misa ngayong panahon ng Pasko.